Ano daw nangyayari kay ni Kuya Bot? Ano ini? Kani baga natutulalaon baga ang tawong ini. Ano kanyang problema man? Alat ka naman ta. Isingon ta man ta. Kairak man ka ini. Ki-partner. Kararo mo ng pag-iisip. Ang paghihiling patiho. Iso, signboard. Pagkatapos, magugol. Grabing awot. Kairak man kang tawong ini. Ano pigiling mo sabi dyan, Kuya Bot? Ha? Ha? Nailing mo simbagaan. Taha. Higa po taka kung anong pigiling mo lamang dyan. Ha? Ano? May problema ka? Ha? Ay, maubusan hururun ta ka ini. Puro ha? Ha? Sak na pangyari. Ano nga ang problema mo? Itara mo man sa kuya, tadamayan ta ka. Ha? May problema ka sa pamilya. Ha? May problema ka sa trabaho. Ha? Sa kwarta. Ha? Grabe kayo, hindi talaga ang problema. Pati ang pagsaud kay mga litra na puro na sana ha. Teka na talaga makakataram kay bakong ha? Ha? Tapos ka ini. Ano ba yung problema mo? Tadadamayan ta kayaon ang sa kuyang pagdamay sa imo. Ha? Ano man ba yan ang mga simbag mo? Puro na sana ha. Teka kaan ma. Ako natatakot man ako para sa imo. Dadamayan ta ka. Anong problema mo? Itara mo sa kuya. Ha? Ay na talaga ini. Ano daw ang problema talaga ka ini? Ano daw ang pili kong gibuhong ka ini? Higi na sana bagang pangalagkalag. Ha? Oh, nahiling muna. Ano ba yung problema mo? Kwarta, tapos ubliunta ka. Ha? Jesus. Paano takaman nga likan madamayan kung ano na pigdadaradara mo sa buhay mo? Kung dahil mo sa kuya ipagtaram, puro ha? Ha? Yan ang baga kain eh. Itara mo nga li sa kuya. Dahil ka nakiba ka na itaram, puro sa na ha? Ah! Ha? Ah! Pag-irima ka na, ah! Uyog-uyogon mo. Ah! Jesus! Napangyari ito. Pabayanta ka na dyan. Ah? Inda? Ha? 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 Inda? Ha?